Hello everyone, this is Resi Nicole TV. Samahan nyo na naman ako sa aking kusina. Gagawa tayo ng Chicken Parmagiana. Oo, bagong recipe ko to sa sandwich. Homemade. Oo. Ito ay isang mixing parmesan into the breadcrumbs to coat. The chicken is a winner. Oo. The cheese melts, making the crumb extra crispy, smoothen and rich tomato sauce and creamy mozzarella. This sandwich definitely requires an appetite. So samahan nyo ako guys at gagawa tayo ng masarap. Itong mga alaga ko guys, laging nanghihiram ng book sa National Library. So lahat ay for cooking, sandwich, or any kind of books sa pagluluto. So ito gagayain namin at pumili sila ng aking itatry. Oo, at napili nila itong chicken parmigiana. Gusto nilang subukan ito. Ito guys, ang ating gagawin for today at gagawin kong content na i-share sa inyo. So tara sa aking kusina guys. Ito, at masaya din akong i-share sa inyo ang bago kong cooking vlogs for today. Ito guys. So thank you for tuning in at tara. Ito ang ating mga kakailanganin, ang ating breadcrumbs, ang ating egg, ang ating all-purpose flour, ang ating chicken, at ang ating tomato, ating chili flakes, ground oregano at basil leaves, at ang ating tomato puree. Oo. Yan guys ang gagayahin natin. At meron pa akong 2 cloves of garlic. So mag-init na tayo ng ating kawali para umpisahan na natin gagawa ng sauce. Ayan guys, mag-iinit na tayo ng ating oil. Ayan, ayan na ang ating garlic, ang ating bawang. Siyempre, isusutay natin ang til. Yung amoy, yung fragrant na ay lalabas at mag-golden brown. Sinunod ko ang aking cherry tomato. 1 cup yan na minins ko guys. Yan. Para, ayan, isusutay din natin. Isunod ko na ilalagay ang ating, yan, ground oregano. Yan. Ang ating chili flakes. Chili flakes ang mauuna. Depende, as optional lang din naman kung ano ang gusto nyong mauna sa paggigisa. Yan ang ground oregano natin. Oo. Marami akong spices dito guys kasi mahilig kami mag-experiment ng mga luto-luto. Yan. Diba? So, gustong-gusto ko din kung may pinapaluto ang aking mga alaga para magiging content ko na din dito sa aking cooking vlog, dito sa aking channel. Yan. Siyempre, lulutuin natin ang ating tomato. Tapos, isunod na natin ang ating Heinz tomato puree. Okay? Yan. Very simple. Pero, magandang mag-try ng bar. Ayan naman ang aking sugar, ang aking 0 calorie sweetener. Yan. Yan ang ginagamit kong sugar, guys. Yan. So, hahaluin lang din natin para mai-mixture yung mga inalagay kong spices dito. Yan. Very simple, guys. At ito tatakpan natin para
gagawin natin, lalapot. Oo. Yan, nilagyan ko din ng basil dried. Oo. At yan, dapat basil leaves ang ilalagay dyan. Pero dahil wala ako, nilagyan ko siya ng coriander leaves. Yan, pang-garnish lang din natin. At pampakulay ng buhay. Yan. Minimix ko siya guys at nasa low fire ako para hindi masunog. Pinapalapot ko lang. At i-prepare na natin ang ating chicken. Ito ay ang ating chicken fillet. Minix ko rin ng salt and pepper. At ito ang ating egg. Yan, hahaluin lang din natin guys. At ipiprito lang din natin. Kasi yan yung ano natin, chicken Parmagiana. Yan guys, nilagyan. So, kinukot ko siya sa egg natin. Para tayo ay magpiprito. At ikukot ko din siya ng ating all-purpose flour. Ayan, all-purpose flour. At ang ating breadcrumbs ay nilagyan ko siya ng parmesan cheese. Kung wala kayong parmesan cheese, maybe pwede na rin ang shredded cheese. Yan ang ginamit ko. And okay naman ang kinalabasan. So, magpiprito tayo. Yan guys. Kasi yung cheese dyan sa my breadcrumbs natin ay magiging crispy lalo ang ating chicken. Yan guys. Ikukot lang din natin ng breadcrumbs ang ating cheese. Yan. Very simple na luto na i-share ko sa inyo. Maging sandwich, chicken natin. Pero ito guys ay pwede ng pananghalian nila. Yan, magpiprito na tayo. In low fire para hindi masunog kasi may kiss siya. Ganun lang ang gagawin natin at gumawa ako ng 5 pieces dito, 2 maliliit at 3 malalaki na sandwich. Yan. Syempre habang tayo ay nagpiprito, thank you sa aking mga members, sa aking team na sinalihan, shout out sa inyo, ang aking team Stardom Pastilan at ang aking team Kaderek, team Golden Heart. Shout out sa inyong lahat. Kumusta na rin ang ating mga channel. Yan ang ginamit kong bread guys. Ayan. Binili sa cold storage. Shout out sa aking mga kaibigan, sa mga sumusuporta palagi at nanonood sa aking mga videos. Thank you sa lahat. Sana hindi kayo magsasawa. Yan, okay na yung isa guys. So, yan guys, piprito-prito. Ayan ang aking bread. Ayan, hiniwa ko siya. Para mamaya ilagay na natin ang ating sauce. Diba? Salamat sa inyong panonood guys. Salamat sa aking mga friends and subscribers na nandyan. Shout out sa inyong lahat. Sa mga nandyan palagi na laging sumusuporta sa akin. Ito, maglagay na tayo ng ating sauce guys. Lagay na natin sa ating bread. So ilalagay ko lahat yung sauce natin dyan. Pati mamaya ang ating mozzarella cheese at i-oven natin. Pwede rin grilled kaso wala kaming grilling dito. So binake ko lang siya para ma-melt ang cheese dito. Yan. Nilagyan ko lang siya ng cheese din. Diba?
Maganda kasi yung laging gumagawa ng iba-iba. Yung laging bagong parang makakain. Ito guys, so ilagay ko na sa ating oven in 10 minutes. Tatanggalin ko na rin dyan sa ating oven. Para mamelt lang ang mga cheese. Yan guys, so okay na. Ita-toppings ko na siya sa bread ang chicken natin na prinito kanina. So dahil may sobra akong tomato puree, tomato sauce, ilagay pa rin natin dito sa ating may chicken para malasa-lasa at very crispy and yummy chicken. Yan guys. Ito, yan. Very cheesy. Yan yung bread natin. So, lagay na natin sa top. Yan. Diba? So, ito ang ating Chicken Parmagiana. Yan. So, lalagyan ko din lahat yan hanggat maubos ang ating sauce kasi sayang din, di ba? Yan, nilagay ko lang din. Yan, guys. Ito ang ating chicken sandwich. Very filling din, kaya pwede na rin pang isang meal. Yan. Pang lunch na ng mga kiddos. Yan guys, ang ating very cheesy chicken. See, ang bilis-bilis gawin. Lalong-lalo na kung kompleto ka naman ng mga spices na gagamitin. So, ayan guys, very simple, very easy sa paggawa ng Chicken Parmigiana. Ayan, ready na for lunch later. Kung hindi siya magkasya sa isang malaki, meron ding small. Diba? Ito na. Yan. So yummy. Very crispy ang chicken natin. Salamat guys sa inyong suporta at laging panonood sa aking mga random na videos. Thank you sa lahat. Ito na ang ating sandwich na ginawa at content for today. Yan. So, I'm so excited na kakainin ng aking alaga kasi request niya ito and I'm sure he'll like it.